Hala, sino kaya yun? May tao kayang kapitbahay? Ay, Feliciana, sino Ajay? Apay nagnalito'y paraangan tayo. Madam, bagong kapitbahay ata madam. Hayaan mo na madam, lumakad lang naman dito. Oo, at dagayan ba ako nga karuba? Ay, madi, hanakadaan mo nga na ito iti right of way? Oo, madam. At saka, madam, mukhang masung at galante. Ay, awan pakialam ko, no natangsit o galante. Diyan ka na muna, madam. Kitak lang dilot-lot di unig, madam. Sige, takitak pa yun magna ditoy. Hoy, sika, apay magmagna ka dito para angak. Haan mo ka di among han ati ti right of way? O apay, anya problema mo kanyak. Atan na ka matawag-tawag ti hoy. Awan pakialam ko no han ati ti right of way. Wen, ada problema kanyam. Awan pakialam mo no anya iti awag ko kanyam. Bastahan ka magmagna dito para angak. Oh, natangsit ka. Madimpay kilala ti ugali. Iswag tala-tal na kalita. Wen, natangsit na kita talaga. Ay, awan pakialam ko. Numadik pa'y amo ito galing. Maka-high blood ka.